At ayan guys, pumasok na po yung na-earn natin dahil sa paggamit natin ng Shopback. What's up guys, Renz TV here, so welcome back to my YouTube channel. So in this video guys, I will show you how to use Shopback sa Shopee na online store. So let's go! Boom! So first of all na gawin natin guys is pumili tayo ng item na gusto nating bilhin. So ayan guys, may napili na ako. Punta lang tayo sa shopping cart. So ayan guys, makikita nyo dyan guys, yung pinili ko is cellphone tripod camera. So ayan. Pagkatapos, open lang natin yung Shopback na app. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Shopback na app. So this app is available po sa Play Store and App Store. So always remember lang guys na kailangan nyo po dumaan sa Shopback before mag-enter sa mga online store kasi hindi po mag-credits yung mga na-earn nyo kapag di gamit ang Shopback. So ganun lang kasimple guys. So ayan, makikita nyo dyan guys is mayroon po akong na-earn sa mga na-order ko dati. So ayan, may 8.80 pesos tayo. Swipe up lang natin. Then napin lang natin yung mga online store at ayan. Makikita nyo mayroong Shopee, Lazada, Zalora at iba pa. So ayan. Yung piliin ko is Shopee. So ayan, kahit maliit lang yung percent guys, is 2% lang. So Shopee tayo. Yan yung kasi nakasanayan ko eh. So ayan, click lang natin yung Shopee cart. Then click lang natin yung pinili natin kanina. So ito yon. Then ilagay ko lang yung voucher na ano. So ayan. Then i-redeem ko lang din po yung 8 Shopee coins ko. Then check out lang natin. So ayan, piliin natin yung GT Express. Pagkatapos, place order lang tayo guys. So ayan na guys, pending na siya guys. Hintayin na lang natin na pumasok yung 2% sa Shopback natin. So paano ba ma-withdraw yung mga na-earn natin sa Shopback? So kailangan natin makaabot ng 200 pesos bago natin i-withdraw through PayPal. So ayan lang guys. Ganun lang kasimple. At ayan guys, pumasok na po yung na-earn natin dahil sa paggamit natin ng Shopback. So ayan, naging 11.95 pesos na po. So ayan, makikita nyo dyan is may 2 new cashback updates. So click lang natin. So ayan guys, makikita nyo dyan yung mga na-track ni Shopback. So ayan. Yun lang po guys, no? So thank you for watching this video. I hope na matutunan kayo. So don't forget to like and put your comments down below. And also subscribe to my YouTube channel, Renz TV, para updated kayo sa mga bagong video ko. Peace out!